Want natural looking, pwede kayong gumamit ng brow pencil. Hi guys! Again, it's me, Mami Imee. Welcome back to my channel. So, for today's video, tuturuan ko kayo kung paano ako magkilay. So, alam ko sa inyo maraming nahihirapan or hindi pa masyadong magkilay. So, itong video na to ay para sa inyo. Alam nyo ba, bago ako matutong magkilay, nagtatrabaho na ako. Siguro last 5 years ago lang ako natutong magkilay. Natuto ko sa using pencil, yung Nichido pencil. Maglalagay lang ako ng picture kung ano itsura nun. It retails for 69 pesos. Creamy siya and doon ako natutong magkilay using pencil. But nung na-discover ko yung mga pomade, parang nahiligan ko siya. Actually, years na ako gumagamit ng pomade and I wanted to share the products I've been using late or mga pomade na ginagamit ko. Meron ako ditong 3 pomades. Ayan. This is from Colourpop. My shade here is Bangin Brunette for 350 pesos. Nakabili ako nito through online. Sa Instagram, marami siya. Tapos itong BYS. And my shade also here is Brunette and L'Oreal Brow Artist Pomade. And my shade here is also Brunette. So, bibigyan ko kayo ng swatches para may idea kayo kung ano yung mga texture ng mga pomade na to. Ang unang ginamit kong pomade is Milani pomade. Tapos may kasama siyang spoolie. So, hindi na ako nag-repurchase noon kasi na-discover ko tong Colourpop. Itong Colourpop, creamy yung consistency niya. As you can see, madali siyang i-glide. One strike lang, nakukuha mo agad yung color niya. Actually, pangalawa ko ng tub ito. It's really worth the price. Kahit medyo pricey siya for 350 kasi nauubos ko to for a year or 1 year. So, ayan. Ayan yung swatches niya. Medyo creamy siya and madali siyang i-blend sa kilay. Tapos, itong BYS, ito naman yung BYS. Ayan. As you can see, once siniswipe ko sa kanya, hindi siya ganun ka medyo matigas siya or drying. Yung consistency niya, ayan. Kailangan ko pa siyang ipahid ng ipahid para makuha ko yung color niya. So, ito yung Colourpop, ito yung BYS. Try naman natin itong isang L'Oreal Brow Artist. Ito yung L'Oreal. Medyo konting drying siya. I don't know kung sa storage to kasi sabi nila, meron ako nabasa na kapag pomade daw, kailangan daw pababa mo siya itatago para hindi mag-dry. Hindi ko pa na-try. So, ayan, ito yung Colourpop, BYS, and itong L'Oreal. Medyo, parang pareho sila ng texture ng BYS. Pero mas gusto ko pa rin talaga yung Colourpop. So, lalagay ko na lang yung mga prices niya dyan, dito, kasi hindi ko na sila naalala. Pero yung Colourpop for 350 pesos. So, magkikilay tayo ngayon. I'll be using the Colourpop since much creamy siya. Tapos, sa kabilang kilay, nakabili ako nitong Vice GANDOLL. The GANDOLL Micro Brow Pencil. Tatry natin siya dito sa kabila and dito para makita niyo kung paano ako magkilay using pencil and using pomade. So, let's start with the tutorial. So, I'll be using the Colourpop pomade. And my shade here again is Bangin Brunette. And you need to use a spoolie, angle brush na may spoolie, or any angle brush will do na meron kayo sa bahay. So, ganito ako magkilay using pomade. First, kuha muna kayo ng product. Make sure na konti lang. Kasi kapag marami, baka ma-overwhelm kayo tapos hindi nyo naman siya ma-control o ma-blend ng maayos sa kilay nyo. So, let's do half of my kilay muna dito. So, ganito ko siya ginagawa. Kuha ng konting product. Sa baba muna kayo mag-start. Dahan-dahan. Ayan. Nakikita nyo ba? Dahan-dahan lang. Sundan nyo lang yung shape ng kilay nyo sa baba and then sa taas. Light lang yung hand nyo. Light stroke lang. Sa taas. Kuha pa kayo konti.
lagi nyong itatap yung excess dito or bawasan nyo lagi yung product kasi pigmented tong Colourpop. Ayan. Then, mag-draw. Sundan nyo lang yung shape ng kilay nyo sa taas. Tapos, fill-in nyo yung mga areas na walang buhok. Light lang. Yan. Tapos hanggang dito lang. Huwag nyo sasagarin doon. Kasi gagamitin nyo yung spoolie. Siya yung gagawin yung pang-blend dito sa harap. Para hindi siya mukhang matapang o hindi masyadong makapal yung kilay nyo. So, ayan. So, ayan. Para natural looking pa rin siya, diba? Parang meron pang areas dito na walang product. Ayan. Tapos, kung meron kayong any clear gel or brow mascara, pwede nyo gamitan para maintain yung kilay nyo. Ako, ginagamit ko is Nichido Clear Brow Mascara. I believe 99 pesos lang to. Nabili ko siya. Tapos, ganyan. Lagyan nyo lang yung mga hair nyo, yung kilay nyo ng ganyan. Yung iba nga, pinapataas pang ganyan para natural looking. Diba? Ayan. So, ayan. Tapos, sa other side naman, gagamitin natin tong GANDOLL Micro Brow Pencil ng Vice Cosmetics. So, ang my shade here is Ash Gray. So, ito siya. Matagal na ako hindi gumagamit ng pencil. So, try natin. So, ganun din ulit. Gawa lang kayo ng parang stroke na paganyan. Sa baba. Muna. Outline nyo muna yung baba. And then, sa taas, outline nyo rin. Yan. Draw nyo ulit pababa. Very light-handed lang para hindi kayo ma-overwhelm sa product. As of now, madali naman pala siya i-blend sa kilay. Tapos dito sa harap, mag-draw kayo ng paganyan, pataas, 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 para nagdo-draw kayo ng hair-like strokes, ganyan. Para natural looking lang ulit dyan sa taas or dito sa harap ng kilay nyo. So, ayan. Pag wala ng parts na may kita nyo na okay na lahat, natakpan nyo na yung mga sparse areas, brush nyo siya, gamitin nyo yung spoolie, then gamitin nyo yung i-brush nyo siya para ma-blend yung product. So, ayan. As you can see, pareho sila maganda. Ito isang define talaga using pomade. Tapos itong brow or yung kay Vice GANDOLL, parang natural looking lang. So, kayo na ang bahala kung anong product ang gagamitin nyo kapag nagkilay kayo. Either pencil or pomade. Both of them is maganda. Depende sa look na gagamitin nyo. If you want natural looking, pwede kayong gumamit ng brow pencil. I highly recommended this one. 195 pesos, maganda siya. And if you want a look na medyo define yung kilay nyo, you can go for pomade. So, if nakatulong sa inyo tong video na to, please click the thumbs up button and then subscribe. Please subscribe and also please click the notification button so you'll be notified for my future uploads. Again, it's me, Mommy Imee. Thank you so much again for watching and see you on my next one. Bye!